Ate mo, makakatawa, wagas. Piling pugi ka mo, aso mo lang, kumamukha kanyam. Nangag mo mati, babaga ni ba kanyak. Babae, tumababol kanyak. Mamati ka, mate. Awan lang maramid ka. Tuwag ka kanabam. Babae nga aso. Tagalaw na mamati ka tuloonay mo gamin. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Sakit mo pag-iboy. Naglawag kami na nirapan tayo ng Andres. Supay boy. Ha? Supay ako siya mo sa bagbagay. Sikan tumot aya. Hindi maapi kas karagawit ti bunubaw niya. Ngaro, nagantayaw. Ay, apo. Maditamar di kak. Nakatwi, nagranggas ka mo. Pertikan niya. Apa yung katamag-kimot ko, tapang muko eh. Dita. Tapi ano resingan tayo naman minsan jay. Ha? Tapi ano resingan tayo. Wah, banatan telatan nyang raw. Bay tulungan talatan niya. Wah, nanti may kung kunada. Sa mga sinay pandipandisal. Ha? Pandipandisal. Ha? Para medyo mo, nga pagaramitan, tinapit buk likod kun. Niya karod, masahe ko ron. Niyato mo matinag tabarak. Puna yun. Marika mo. Ay, ko lang amot kas lamasahe ti babae amot tayo, ma'am. Kasanaw. Ha? Aming masay. Basta ko makanayon. Ano ginawa ko? Sak mo dadama ata may kamot sakit na pagbagay. Rito ko mga ta. Rito ka? Uy, rito ka. Damo pa rito ako. Ha? Pero bot talang kamot tayo. Natin mo tao. Siyak mo ta, nakamaminit ka. Siyak mo. 2 minutes lang kanya. May kata sakit na bagbagim. Okay. Lalaingaw. Ha? Lalaingaw. Why, nagtartrabaho ako di kasta. Kalanga. Baka na mariyak kamay. Yung mayatay na po. Ha? Kung nagtagsika mo tumagawain. Ha? Okay niya ka raw. Basta, tigmasahe, boy. Ako na may mayatang boy. Ha? Ako na may mayatay. Buri ka aga, men. Masasiktaw lang. Mati bagi lang Nagtangtan ta ba bagay mo? Sila dahalo. Sila dagraba na. Talagis tata. Kung Ha? nagkaro ka mo tayo. Hindi nga rin kaya mau. Tini. Yan. Toy. Uy, sa. Ta. Huwag muna. Pandi-pandesal man ta, Brad. Ha? Hindi pa disal. Oy, atik ta. Kamu kapi na ano ka? Araw, hindi mo yatay. Lain ka, Brad. Ha? Naglain ka. Kasi siyempre trabaho ko diyata. Din na. Ha? Din na. Jay ko nga. Kampusan tao. Subala ka, Brad. Apa eh? Hindi ko mamatay. Ay, matita. Dakalitik tao. Ha? Nagkaro ka mo. Matiti mo lang ko din. Apa no babae, mati ka mariyag. Subala ka, Brad. Ha? Nagimas hindi si. Ha? Nagimas. Ni! Ano ka yun? Mangyalala ka yun sa amot ito yan. Apa di makikita na ramidag? Yal, ala. Ito naman eh. Madin sa takakamitin nyo, boy. Nyakati nga. Mangyalala, nakakita ka lang nga nakatugawa ka niya ng mangyalaan. Kita man eh, kasi kami nagtuwa, mabaling mo dito yun eh. Jay. Ito ka, baba. Ang kasta-kasta na eh. Hindi agar sanay. Hindi ko abing crew daw. Naging sa gilaw. Ilot magayam ko, ano mangyalala ka yun. Tipay, ting-ting nga daw. Lugay mo si kamay. Sige, masaya naman mga Tarupam. Madi, likod ko Amo mata. ano tarupam, masal Sige. masilang kay. Masasyam na? Ha? Masasyam? Oh, juro pa na. Hindi mga raw. Yo. Taka na. Abi kasta. Wala nang upa! Upa! Hey, Wala dyan. balik, yay. Yay. Pung na yan, nagtangkang taubotan nga. Masahe. Mati nga siya nga tay. Sunod na masahe. Masahe ka rin tayo, hindi mo kaya atas. Taman. Tapi kasi ito mo nagtangkoy. May mas ni Charles. Ah. Masahe. Mayat siga. Hindi. Talaga kasta nakaridiritsyon tawlong kasta na eh. Ipatag mo at abag yung mic. Nakat, nakararti nga. Yan naman masahe ko kung natin na. Oh, sige. Uy, naglangas ka mo law na mic. Masahe aja, Brad. Ha? Masahe. Mati nga masahe aja. Kasi naglag-anak lang. Wrestling aja. Anya aja, imbis nga. Sakit eh. Magbagik lalo aton, boy. Nagmike nga Sa boy. baala aton, boy. Dapat pag-start na na kala. Boy,
Hoy, nalaman mo gamit mo ya. Oo na. Nanalo si Brad! Mading boy! Gusto nun boy! Mati nga George. Agita kalata. Amom tinagan nan tay. Agita kalata. Amom tinagan nan tayo ko Georgia. Georgia, ajay. Georgia. Ajay. Ay ko. Phone best friend, nagpintas na tanagan mo, nung naging babae ka. Georgia, nayay. Gusto nan! Matuktok ko lang mo ti tao, ti pampamayan yun. Ano na? Tugawa natin. Yung ngayon, talaga mo tambi. Nani? Kanay, Nasakitan boy! taro pa mga tama na yun. Madi na! Nasakitan boy! Kaya ako, Agdatakatan kas tani. Kapay Jogs, mati ka mo sumalasalo talo na yun. Sumalok ka pa mga tal-talon din eh, kokarta ka. Yung laki din nga. Yung lagkit ka talaga. Kita to ni artistahe, nilubog. Amen. Supay ah. Siguro man din nakamapitakan tayo mananay. Supay boy, kitam na eh. Putuso na. Kanggam suru ko jay, sumadi na ka sumalok talo na yun. Ngayon, punta ko kumon Jogs, sino nang manicure ka niya mo? Ay way, napikas ta. Sila ko kumanok. Ngayon nga pumatay. Na? Tukla po. Mga may Karo kat. ka niya. May kat. Gusto ni. Saan Gusto ni. Pinaguyaw ko kayon. Pati ati ko mapansin nyo pa eh. Iso nga madinak sumalsalog, tada pa paubrada kanya gamin. Anamot ti papabrata ka niya mate. Isladam mo mga trabaho mate. Apay, okay kastuyak, umuktig sapol. Ado ti amok nga pagbiro kan ti pagsapulan. Di wow. Kaos kan tumatang tanggak mo, uri ka nalpas mo tinira pang main. Ni. Kakadwa kita gwapo ah. Boy, may sa ti tatambahan nyo ta, hana ti madamag. Talaga ko amit ay ah. Ti agtotropa kay idala ta ti gwapo nga may dumduma. Kumbaga ni ko ah, ni Dimsey. Ah, bitan mo. Kumbaga so na di star, sige nga duwa di margarin. Nice. No ni Dimsey, habulin ti babae, si kayo, habulin ti gulo. Namin, agropropo kayo birador. Birador. Kapra mo lang birador natin ay. Nalalatin eh. Ate mate, makakatawa wagas. Piling pugi ka mo't aso mo lang ti kumamakamak kanyam. Nangagmumati babaga ni Bakanyak. Babae, tumababol kanyak. Mamati ka, mate. Awan lang maramid ka. Oh. Tuwag kay kanabam, kababae nga aso. Tagalaw nay, mamati kang tuloon na mo gamin. Si! Ang sag. Di man katakatawa ka. Di mo bang kakay. Tal na kayo man, kasi lang, nagre-re kayo. Nangorterami din tayo tataboy. Awan maramid eh. Bak, kamu di maramay. Ate Nay, pas tayo Europa na kay Vicky Belaw. Ay, maday. Marigatan da nga mangurno sa to eh. Kahit mo sa latatikwan, mangornosain. Akong pa yung kabayada mon. Kaso yakar ko lang nga di gulis na. Nung mabait kayat, ipabris ka latan. Tapos nung makabris ka, idda-itid ko kanyang makulmate mo. Oh, talaga? Baka ano pang dulok mo man titaon. Nice. Woy, nanangamang luklukaw. Sigurado, nung nakabris ka taon, baka suna pa yung mga awis ngag-kiss kayo. Ay, sigurado? Manumo nga tati pa-brace. Baka nangina mo eh. Madi ka nga madanagan, tanala ka lang nga dyan. Intan tulat ta gumatang ti brace di peryanin, kabit mo lang nga dyan kasdayan eh. Siya? Pagkuhan lahat ng mga gumatang? Woy, kaduang kantaw. Ore sakto ti gumatangin no dati kortak. Ibang gayam, ta kayo, dapat gayam pa panak. Boy, iso mo lang nga tayo magbaga na? Woy, Pay so aji boy, nalay nga dyan. So na nagkakamit ti pustisa, kaya kita
Kaya may suot mo pa eh. Ba, try mo man. Bangsit. Try mo. Bangsit. Yung kartika mo to. Kita mo man ko maayay. Mga nga po na mo ito. Isang manang. Nagpagsi talaga mo daw. Silang kamot to. Kasi ka na eh. Apay. Yeah, boy. Yeah. Pakamit ka, tanong ka, maayos ng ipin mo. Ikaw nakapay ka no kulmit, din pa kaya tajay. Makaasawa kan. Ah, di ko maboy. Ungum na kapi ano. Ha? Ungum na kapay ano. Lips to lips kayo ka no. Kasi Hindi mong na ngaw, makaasawa. iman, sampol mo man, mong ngaw kasanaw. Perfect! Di ba? Kasingaw na siya. Lam. Joke lang, ito yung di ka lawa nga. Sika bris kan tumoy kita may dabungal na. Hindi pa, pagkabilak mo lang ito. Hindi, kabil mo, aji kalub tibi sukol. Tarong ka mo ito. Tibiso ko. Sika. Nga. At naman siya may sinsina. Eh, ikaw naman. I ka naman. I. Kita ko. Ay, sinsina May sinsina. May gamak ata. Basta i ka naman lang ah. Ano ka gamak? Naglulukay. Ano ba? Pango mo na Jordan si pango mo. Bunam. Pango mo. Ha? Pango mo. Kita mata mo. Ito lang angal mo din. Pagkamot mo lang ata mo sa bali na. Nagkaro ka mo. Nagtubrush na yun. Sabo mo lang, tipang labat, tipang babras. Sa kong panglab. Tao kayo nakatawag. May siya talatan. Tao marami tayo. No, masilikat na eh. Ha? Ini? Taman. Ayun. Ano mo, pakasti ka na eh. Na? Ta. Slata-late ko. So, anang ko. Ibalis mo magkanyak mo di ah. Okay, alam. Alam ko lang tagaming Apa ya, pakakukuam? tagaming na. Imbis nga, Ya, imbis nga may imbag di sakit nila ko, tawa mo.